welcome back to my channel Jelly Vlog. Kung bago po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at click niyo na rin po yung bell button po para kung ma-notify po kayo sa mga bago ko pong video gagawin. Okay po, ito pong video po na to para po ito sa mga mommies or anyone na gusto pong gawin business po itong Young Living Essential Oils. Okay, pag-usapan po natin bakit Young Living Essential Oils. Number 1, kaya po napili ko itong Young Living Essential Oils kasi po beauty conscious ako at health conscious. Pag sinabing health conscious, kailangan po organic yung mga product natin, natural, walang synthetic. Okay, number 1 yun. Beauty conscious. So, nung nakaraan lockdown po kasi, diba, lahat naman tayo naka-gain ng quarantine pots. So, isa na po ako doon. So, tsaka po makakita ko, nagkaroon ako ng wrinkles. So, eto po, 1 week ko palang nagagamit yung Young Living Pure Essential Oils. Nakita niyo naman po. Ito po, na lagi po akong hindi nawawala ng pimples kasi po dahil sa pagmamas ko, pag lumalabas ako. So, ayan, medyo nagkaroon ng improvement. Nakikita nyo naman po. Ayan. So, papakita ko po dito sa video na to kung paano ko po ginawa itong, ayan po, tapos, ang ginagawa ko po kasi, umiinom ako ng vitamins, ganyan. Pero kahit na nag-lockdown kasi, kahit umiinom ako ng vitamins, mga collagen, so, talaga nakita po talaga yung mabilis kong pagtanda. Ganun po kasi, hindi naman po maikakaila po talaga na wala na po ako sa 20s at secret na lang po yung age ko. So, So, ayun, ang Young Living Essential Oils po, iniinom ko siya. Yung lemon, dinadrop ko siya sa tubig. Yung lavender, nilalagay ko siya sa face. Tapos, minamassage ko or ginagamit ko po etong putol siya. Putol. So, ginaganyan ko siya everyday. So, happy ako sa result talaga. So, ayun po. Kaya, maganda siyang gawing business. Sa sarili pa lang natin, may benefit na po talaga. Own benefit. Ito, maraming health benefits. Sobrang mga daming testimony nito. At yung anak ko, meron siyang skin asthma. Nilagay niya lang dito. Mga nakatatlong drops lang siya. Kuminis na siya! Kasi pure talaga kasi eh. At saka, ano pa ba? Ayan, nag-improve yung mukha ko, yung face ko. Nung bago yan, sag talaga yan, ang pangit. At saka, yun, yung lavender kasi, alternative siya sa collagen. Combination of lavender and lemon, okay siya, alternative for collagen. So, yung mga nagiinom-inom siya ng collagen, pampabanat ng mukha. So, ayan, perfect yan. Okay, diba? Ang magandang result. So, gusto ko i-share. Kayo na-satisfied. Kaya, aside from that, maganda po itong pang-business. Kasi ko po kayo dito kung paano mag-generate ng income. Okay, abangan nyo muna po itong gagawin kong part 2, paano po mag-generate ng income with Young Living Essential Oils. Next video, ito pong mga ginawa ko remedy.
in there. Oh, you want. Okay, ito na po yung inaantay natin na promise ko sa inyo yung gagawin kong part 2. Paano natin ibenta ang product natin with Young Living Essential Oils using Lazada, Shopee, Alibaba, AliExpress. Pero focus tayo kasi palaging ginagamit ng mga tao ang Shopee at Lazada. So, ipapakita ko sa inyo kung paano. So, ito si Young Living Essential Oils. Hi! So, ito na po yung part 2 ng Young Living Essential Oils. Kung paano po natin magagamit ang Lazada and Shopee. So, unahin po natin ang Shopee. Open po natin yung mag-download tayo ng Shopee sa Google Store or kung iPhone sa App Store. Okay? Pagka-download, ayan, successful. Successful, meron po dito na nakalagay kung seller ka or buyer. Siyempre, seller tayo. Seller, open, okay. Sa seller po, kailangan lang natin maglagay ng information natin. At kailangan po, tama po yung name at yung address. Kasi po, dahil seller tayo, kapag may orders, si courier, kailangan pipick upin ang items natin kung saan mo papapick up. Katulad ko, dito sa bahay, so dapat tama yung address para hindi natin pahirapan si courier. Okay. So, ayan, nag-ano tayo. Pakita ko muna sa inyo na information, name, my profile, name, username. Etong username, gawa ka ng parang something unique na mabilis tandaan ng mga buyer. Kagaya ko, Jen Ganda 888. So, mas madali siyang tandaan. Gender, syempre female. Birthday, kung kailan ka pinanganak. Phone, kung ano yung madalas mong gamitin number, mobile number. Email address. Social media account. Dapat etong social media account, ililink mo siya. Katulad ko, meron akong Facebook, Instagram, Twitter. Ililink mo para kapag ka nag-upload ka ng bago mong items, pwede mo i-link doon sa social media account mo. And then, ayan. Okay, sa account settings naman tayo. Ito lang So, dito, para naman sa kailangan natin makareceive ng mga commissions, kailangan natin maglagay ng bank account or bank details na kailangan natin. Okay? So, sa akin, credit card. Pwede credit card. Ayan, lagay mo lang yung mga information. Okay. Chat settings. Itong chat settings, accept chat from profile page. Ayan, kailangan mo siyang i-on. Send auto reply in chat. On lang yan. Okay. Account settings. Ayan. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano na tayo
add product. My products. Ayan. May mga product ako dito. So, add new product. Ayan. Add photo, product name, product description, category, kung ito ba yung living essential oils, para saan ba to, makeup, fragrances, ang nilalagay ko dito, beauty and health, kasi pwede nga siya diba pang beauty and health. Okay, yan, stock, ang stock kasi, pwede naman number mo lang yan kasi parang, di ba, parang stock kasi kung malaking manufacturer ka or kung ano ka, malaking supplier ka, nilalagay mo yung stock. Pero ako, usually nilalagay ko lang 888. Bahala ka na kung anong stock number lang yan. Ayan. Pwede ka maglagay dito ng wholesale. Sa Young Living Essential Oils, di ba may retail tayo and wholesale. So, lalagay mo dito kung magkano ang wholesale nito. Okay? Ang wholesale kasi, ito yung kapag kumuha si customer ng kit nito or yung premium starter kit. Pwede na maka-avail ng wholesale price. Ayan. So, ayun, ganun lang kadali. Explore mo lang yung mga kailangang basa-basahin dito sa Shopee. Yun lang. Okay. Next naman natin, Lazada. So, sana po naintindihan niyo po yung video na to. Okay, sa mga gusto pong gawin po na business, etong Young Living Essential Oils, nasa baba po yung link kung saan po kayo makakapag-purchase. Tsaka po, message lang po ako sa Facebook account ko. Meron din po akong business page na Pure Essential Oils. And, ayun po, para ma-guide ko na rin po kayo ng kung paano nyo po gagawin ito, step-by-step tutorial. At, ayun po, nasa link po. Yung nasa description po yung link ng Young Living Essential Oils ko. Okay? So, sana po naiintindihan po. So, eto, we're back again. Tapos na tayo magbigay ng mga information sa mga Lazada, Shopee. Ayun, ganun din gagawin nyo sa AliExpress, Alibaba, at lahat ng mga booking app na makikita nyo sa App Store nyo or Google Store ninyo. Yun po ang pwedeng nating gamitin. At the same time, kumikita tayo doon sa mga booking app na yon at kumikita rin tayo rito sa Young Living Essential Oils. Siyempre, may mga commissions tayo rito. May mga commissions din tayo sa ginagamitan nating platform. So, ang tawag po dito, ito kasi, isang ginagawa natin, direct selling, at yung isa naman, affiliate marketing or dropshipping. Ang dropshipping, hindi natin hawak ang isang product. For example, nag-post tayo. Pagka-post natin, wala pa sa atin yung physical items. For example, wala tayong lavender.
let's say, lemongrass, so wala akong available na lemongrass dito. Magda-dropshipping ako using the platform. For example is Lazada. Ipopost ko ang lemongrass, wala sa akin ng items. Then, o-orderin ko sa Young Living Essential Oils. Meron akong virtual office. Ayun, may commission ako sa ayun, i-orderin natin, pa-purchase ko. Pagka-purchase, dadaan sa akin. At, ayun, deliver na sa customer. So, ayan po, marami tayong ways of earnings. Kumikita tayo sa Young Living Essential Oils. Kikita din tayo sa pagda-dropshipping. Ayun, thank you. Sana po may natutunan po kayo sa video po na to. At huwag niyo po kakalimutan subscribe and click the bell button below para po ma-notify po kayo sa mga bago ko pong gagawin video. Thank you!